Welcome back mga ka-joy! Gagawa tayo ng Silvanas, homemade at ready for delivery. Hi guys! Welcome to Joy of the World! Dumaguete's pride na Sansrival ang siyang naging inspiration ko to make my own homemade Silvanas. So to start, we will be needing at least 1 cup of cashew nuts, and then we have to ground it. Pagkatapos mag-ground ang iyong cashew nuts, we have to set it aside. Next, we have to prepare at least 6 egg whites for our meringue. Isa ito sa mga challenges when preparing your Silvanas, especially with meringue, kasi ayaw mong mahaluan ito ng egg yolk. Please be careful na kapag gumagamit ka ng egg whites, it should be purely egg whites, so walang halong egg yolk. Ngayon, natapos mo nang i-prepare ang iyong egg whites. Now, we will have to make our meringue. So, gagamit tayo ng stand mixer, pero pwede naman tayong gagamit ng hand mixer. So, kailangan nating i-fluff ang egg whites. Ang estilo ko sa paggawa ng meringue, pinapa-flop ko muna ang egg whites, at least yung may bula-bula na siya, bago ko dinadagdag ang iba pang mga ingredients such as ang 1 teaspoon of cream of tartar. Hinahayaan kong maihalo na ang cream of tartar bago ko idadagdag ang kasunod na ingredient, in which ito ang 1 cup of brown sugar na hindi mo agad ihahalo lahat. Gradually lang, paunti-unti. Continuous yung kanyang mixing until such time na magiging fluffy ang iyong meringue. Kulay puti and shiny.
iyong meringue ay tapos na kapag iyong naabot ang medium peak ng iyong meringue. Gaya nito. Pagkatapos ito, fold your meringue with cashew nuts. After mong maihalo ang iyong meringue at ang cashew nuts, kailangan mo ng piping bag to make the wafer. Ang hugis nito ay pabilog. Habang ikaw ay gumagawa ng iyong wafer, kailangan nag-preheat ka na rin ng iyong oven. Para pagkatapos mong gawin ang wafer, pwede mo lang isalang kaagad. Ang iyong pag-bake ay kailangan 180 degrees Celsius for 25 to 30 minutes. Let it cool for 5 minutes, then peel the wafer from the baking paper. Ang iyong wafer ang siyang first process. And then, ngayon, gagawin naman natin ang ating tasty buttercream, ang second part. So, kailangan mo isang butter or isang cup ng butter at isang cup ng powdered sugar. Kailangan mo munang i-cream ng iyong butter before mo lalagyan ng powdered sugar. Pagkatapos mong gawin ang iyong buttercream, kailangan mo itong ilagay sa iyong piping bag. Ngayon, i-arrange na natin ang ating Silvanas. So, we need our wafer, or cream, and then our coat. Ang ginagamit ko ay grahams. So, kindly wear your food gloves. And with your two wafers, lalagyan ng cream, isa sandwich, at ikokorte. Pagkatapos mong i-spread ang cream, kailangan mo itong i-coat with a crushed grahams.
Crushed grahams ang ginamit ko, pero pwede ka ding gumamit ng ibang crushed biscuit. At eto na siya. Pagkatapos mong buuhin ang mga Silvanas, kailangan mong ilagay ito sa loob ng refrigerator before mo siya ipapack. At ayan na ang iyong Silvanas, ready for delivery! Okay guys, thank you for watching. Please subscribe, like, and share. Joy of the World Food.